pa ng ano. Shout out po dyan, ha? Shout out po dyan sa Sepel ko. Boss Jason, brown out po. Bakit brown out? Ha? O nga pala, ha? Na-congrats ko si Steve. Yung pamangkin ko kay Insan siya, ano? Si Agatha. Kondin siya. Silver, nakakuha ng silver medal sa swimming. Congratulations, Agatha. Ha? Ang galing yan, mga swimmers din, no? Maganda yung magano, ano, active ang mga bata. So, sa mga manlalaro natin, nanalo, congratulations. Everybody happy. Ayun, bumalik. Durungan niya mo si Mary Ann, ha? Mangan, ha? Kumusta siya ro dyan sa durungan, ha? Ayun, oh, madami po sila dyan, mga kamag-anak natin, no? Sila Auntie Mel, ha? Sila, sino pa ba? Sila Franz, San Franz, ano? Makon natin dyan, si Auntie Vicky, dyan Paranaque, Kontora. Mangan tayo. Auntie Sarayo. Naupo lang, sisirak yun, ha? Mangkin mo lang, 12:34 lang yun. Sisirak natin, pork giniling. Pork giniling, na ang gulay natin ay mixed vegetables. Mixed vegetables para kuwan na tayo sa gulay. Ayun, shout out, mangan. Message lang po kayo kung saan at tayo ay kuwan. Wala yung mga Tokyo Con sa mga guwapings natin, ha? Bayo Mark, Boss JB, Boss Jared. Si classmate Pan Manaya, kahapon nagkita kami ni hindi naman, nagkita na nagkasalubong lang sa staan. Si classmate Chris, ha? Sabi ni classmate ko kahapon, mangan tayo, kanto. On, manlag ka. Kang kulaot. Wala problema internet, ante. Manlalag ka, kang kulaot. Kasi ni, ang ngalata kayo na yan. Ha? Kahapon, nagkita kami ni classmate Chris. Yung super pagal, ha? Sabi na, mate, classmate, kanto siya, mangan tayo, kanto. Mangan tayo. Ayan na si Bayo Mark, oh, di ba? Nakahapon si Bayo Mark, ha? Imagine, ang pan natin ngayon, medyo nagkakaroon tayo ng na-automatic ni Biomark yan, stars. Si Bio, malapit na tayo dahil sa kanila ay mga nagpapaulan ng star sa atin. Papalapit na po tayo. Lumalapit na po tayo. Bakit? Ayun, yung mga hello. Ito. Asan ba siya? Sa Ligaya? Doon na siya. Pagkuan. Mamaya siguro, daan ko. Try ko naman ito mamaya. Shout out mga ismaw pan natin, ha? Mga ismaw na nasa JDBP, ha? Ayun. Shout out. May shout out. Ha? So, mangan tayo. Ayun, no?
Ang bilis ng kanan eh. Bayo Mark, kumusta ba ang trabaho? Mga Tokyo Films. Ito si Bayo Mark, busy pa ang mga to eh. Sponsorship kanina Hello. Ah. At syempre, meron pa rin tayong Choco Money. So parang gusto kong kainin itong si Hello. Hi Ma'am Cristobal, kumusta? Shoutout dyan sa DC. Dumalandan Center Integrated School, DCIS. Ma'am Cristobal, kumusta? Kumusta Ma'am Amy? Si Ma'am Amy Cristobal, Mangan tayo Ma'am, kumusta? Ayun Pan natin, Mangan tayo. Dessert na po tayo, dessert na. Ang aking dessert ngayon, hello. Tapos na tayo sa panulang natin kanina is giniling na pork. Dito may na studio pa yaw. Sila JB Jared. Prenup. Nasa labas sila, Boss JB. May prenuptial sila. At si Bayo Mark is nasa, ayun, nag-i-edit to si Bayo. Mangan, Bayo Mark, may lunch ka pa dyan? Magpa-deliver ka lang. Shoutout dyan, Ingat, Boss JB, Boss Jared dyan sa prenup shooting, happy eating, sir. Thank you very much, ma'am. Anong ulam po natin, Ma'am Amy? Eat well din po. 12:39 na. Tapos na pang kumain, ma'am. Tayong mga guro, ito lang yung ating free time sa lunch, 12 to 1. Ano? Hello, Whopper. Chocolate, hello. Dessert. Ano bang ulam? Ano bang ulam nyo dyan, Kumusta, Medyo mainit ulit, May mga nasa labas. Ingat-ingat po. Si Sir Alfred nasa labas din, doon sa mga GDBP. Mangan. Makon lang ko lang. Parang yung mga kwan dyan, pinopromote ko, baka naman. Yung mga gustong magpa-covered ng insurance, life insurance, pwede pa po. Baka hindi nyo pa po kubos yung bonus. So, kaya meron po kayong gustong paglaanan dyan, kumbaga, hindi nyo alam kung saan nyo ilalaan ang pera nyo. Pwede po tayong mag-usap. Sun Life nyo na po yan, Sun Life. At sigurado, nakakasigurado tayo. Nakakasigurado, ano man ang mangyari sa'yo. Sigurado, may matatanggap. Hindi naman, although lahat naman tayo, may matatanggap ang mga nakadepende sa'yo o pagtanda mo, nakakasigurado ka na may pondo ka. Di ba? Hindi yung ubos ka hanggang ngayon, ubos. Di ba? Yung mga nag-bonus, pwede pa po tayong mag-usap po tayo. Financial insurance, financial life, financial advisor po ako. Ayun, life insurance po natin, i-cover po natin sarili natin, mas protektado po tayo. Kasi hindi natin alam, napakatindi ng panahon ngayon. Hindi natin alam. Ang lakas-lakas natin. Tapos bigla na lang tayo magkakaroon ng sakit. Wala na. Pag may sakit na, wala na. So, ibang-iba pa rin na naka-covered para safe and sound po ang ating mga dependents. Yung mga nag-bonus, yung mga papo nating guru dyan. Dahil financial advisor din po ako, Mangan tayo lang naman, dessert lang. Si John Louie, babat kami John Louie yung pamangkin ko. Ano ba? Wala ba tayong pwedeng topic dyan? Naglalag ata ako, kaya hindi kayo masyado makaresponse, Pero ano man ang kwan? So, napakabilis ng panahon. May 18 na po. So, parang kailan lang, So, 3 days na nakalipas nung si bonus, nung dumating ang ating bonus.
Pero hindi natin namalayan sa araw din yung nawala si Bonus. Tama ba? Tama ba? Kumbaga kisap mata lang, kisap mata. Kalungkot no? Okay, bilis maglaho ng bonus ko. At ganun talaga, no? Ganun talaga ang buhay. Shout out dyan kila yung mga ismaw natin dyan, GDBP, mga ismaw 12, yung mga matitindi, Hi Ma'am Julie, kumusta? Kumusta si husband? Kumusta operation ni husband? Sana okay ni husband. Sana yun, fast recovery, praying for the fast recovery, ng husband mo, classmate, mate Julie. Mangan. Oh, Mga kahapol, Hi, Ma'am Dayan. Welcome to Mangan tayo. Kumusta po, Ma'am Dayan? Ayan. Malapit na ba? Ma'am Dayan, ikwan yan. Nagbe-bed rest yan dahil malapit. Bilis na ng trabaho yun. Yung giniling, tapos yung mixed vegetables na, ayun na. Di ba? Mabilis. Hindi ka na mag-chop na mga carrots, mayroon na rin siyang kasi kompleto na rin yun. So dadagdagan mo na lang ng mga ibang vegetable na wala doon sa mixed vegetables. Ayun, Mangan tayo, Anong ulam ba, Mark? Mark. Ano bang ulam? Ako, kumakain na ako ng chocoman, Dessert na tayo, dessert na 12:45 na. At syempre, isa lang siguro kakainin ko dahil naghilo na ako. Mahirap na. Control. Wala tayong medyo maalat. Kwan lang, ano tawag nila doon? May share ko lang yung regarding doon sa ayan. Aray ko po, saglit lang. Ayan. Ano yung makalungit? Ano yung makalungit? Uy, hindi ko alam yung makalungit. Ano yung makalungit? Ay, Jonas, ano yung makalungit? Uy, natangklap aral yung makalungit. Ano yan? Shells ba yan? Or, uy, sorry kung tayo makalungit. Ala? Makalungit. Ano yung makalungit, Jonas? Ano yan? Curious ako tuloy. Kasi parang ang alam ko lang sila tita ko, naalala ko sila tita ko pala kasi yung sa Lucan. Si Jonathan. Lucan. Shout out dyan, shout out sa mga Ismaw 11. Sabi nila sa akin, shout out kami, mga Ismaw 12 ko rin. Ay Ismaw 11B, mga advisory class ko. Ay mga grupo ng mga Ismaw 11 class B ko, mga advisory ko. So shout out po sa inyo, mangan tayo, kumusta ang kila, mga advisory ko diyan. So hindi ko na kayo babanggitin lahat isa-isa dahil kakilala nyo naman, basta mga Ismaw 11A ay 11B, mga advisory class ko, shout out po sa inyo. Marami pong salamat sa pagsuporta, kahapon kasi nagkita-kita kami, sabi nila, sir, pa-shout out. Madami sila joke lang ayun, so basta yung kayong mga 11B Tabay Baboy, sir. Ay, Tabay Baboy. Paano tuman? Singa Bukayo? Singa Tabay Baboy, singa Bukayo, ayan. Di ba may Tabay Baboy tapos kilugad di masamsamin ibubukayo ta? Tama ba? Kasi parang makalunggit. Kasi pag ganun, masarap yun yung Tabay Baboy,
ibubukayo di ba? Sa mga punsya, sa mga kung natitikman nyo ba yun, masarap kaya yun, yung karon yung tapay baboy, in bukayo, wala rin aron masamsamit sa panaggawan at sama na bukayo. Ay, tapay baboy. Ay, nako. Amuna anta na tapay baboy mata. Masamsamit sa panaggawa da. Yung ba yun? Yung ba yun? Oh, makalunggit. Tapay baboy. Ayun, welcome to mga tayo, mama. Yes, sir. Impasabaw? Aga, man kaninag susaba to. No sinabawan nyo, aga man kaninag. Ay, natamakan talaga. Kailangan mo chocolate. O kaya, ano pa ba yung pwedeng pangtanggal ng makapatama, makapaumay. Di ba? Uy, makapaumay kaya marami no, di ba? Sa, aray ko po kamay. May ilagam may tabay baboy o din sinigang mo may tabay baboy, naumay ka. Kanto, di ba? Siyempre, insabaw. May sabaw to la bala, naumay ka la, may nagirmit ka la, tamakan tampol. Mangkaninag, may mangkinang suta ba, ang kikatawan. Yung, kumbaga, high blood is waving, parang gano'n. Mas maganda yung pag-dry, pag gano'n, yung medyo tabay. Parang bukayo lang, sakto lang. Di ba? Impasabaw. Impasabaw, mangkaninag ta naman. Alam mo yun, yung parang lumilutang-lutang yung taba niya na alos, pag yun ang isinabaw mo, putok-batok. Hello, Sir Dan. May pictorial ba ulit? Yun, mga boys, mga smoutel ko. Shout out sila. Ay, may pictorial sila ulit. Ano yun? Yung creative shots. Mag-creative shot ang mga mga Yums 12 natin. May creative shot sila. Ayun, no? Courtesy of Sortan. Ayan. Si Sortan, nandito sila. Anyway, ayun, 12:51 time check. So, pagkilanangan, siya mga Yums 12 natin. Chow. Ay, ano pa nga ba? Ay, makapasabaw. So, ikakuan natin. Ano ba magandang? Basta parang, wala kasi yung mga love story natin ngayon eh. Dapat may love story tayo. Hindi ako makapag-create ng pwede nating ikuan na may tanong ba kayo dyan? Katanungan ba? Kasi medyo mas maganda, wala tayong medyo may mga para may konting active participation. Parang sa kwan din, ano? Parang sa classroom may active participation. Lager ako. Naglalag ang aking signal. Kaya pala, no? Naglalag po tayo, apalang at panko. Nawala daw ako, sabi ni Mrs. Tingnan natin. Anyway, ayun, mahina ang signal kasi. Nawawalang internet signal ko rin dito, no? So siguro pan nga, no? Anyway, ayun. So, Thursday ngayon, basta marami pong salamat sa patuloy. Pa-share nyo po kasi baka nawawala nga po tayo kasi parang hindi ko nga makita yung kwan nyo. Lager. Hi, Lalaine. Welcome to Mangantayo. Kumusta? Welcome back. Regards dyan sa kay Sir Danielo, sa husband at sa anak nyo, no? Ayan, so welcome back. Nababalang daw ako. Bakit ako nababalang? Mahina internet kasi, no? Anyway, so saan man kayo ngayon, sa bahay, sa trabaho, so masyadong magpapagod at masyadong huwag magpapalipas ng gutom. Ayun na nga, nawabalang na talaga ako, no? Ayun, nawawala nga talaga, no? So lagers tayo.
So, huwag magpapagutom, ano? So, importante, ayun, kumain kasi mayroon pa tayong remaining hours para matapos ang isang araw ulit. At siyempre, para sa fun, no? So, bago tayo bumalik ng trabaho, dapat busog tayo, no? Ayun, so patuloy niyo po tayong suportahan, ano? Every segment, 12 to 1, mangan tayo, ano? At yun nga, magkakasama po tayo niyan, no? Basta, ingat-ingat po kayo at kain na po para hindi malipasan kasi 12:54 na. So hindi ko na po tatapusin siguro itong alauna kasi medyo kwan tayo, medyo ano tawag nila doon, naglalag ata tayo. O si kumpadre ata to, kumpadre Orly Tivera. Kumpadre, ikaw pa yan. Kumpadre, o parang si kumpadre ata. Nasa US ka na ba ulit? Kumpadre? Si Pare Orly, hindi ko alam. Nasa US na ba to? Nasa US ka na ba? So, ingat siya na. Nasaan ka man, kumpare? Ano sa Obdaneta to? Kumpadre ko. Kumusta naman yung anak ko dyan? Ayun o, mangan-mangan. 12:54 na, medyo naglalag tayo. Hindi ko alam bakit tayo naglalag. May ina-internet kasi. No? Ayun, at medyo kuwan na tayo, no? So, hindi ko natatapusin to siguro kasi naglalag na tayo. Basta ang ulam ko ngayon, mangan tayo, pork giniling, no? At saan man kayo, kain po. Marami pong salamat sa mga sumusubaybay, ano? At patuloy na umaantabay sa ating segment tuwing alas 12 hanggang alauna, no? Ng tanghali. Mangan tayo, Saan man kayo, patuloy niyo po tayo, no? Kain na po. Ayun, so marami pong salamat ulit, no? Nawawala talaga ang aking internet. So, kay Bayaw Mark, salamat sa 50 sa stars, sa 5-star ni Bayaw Mark. Laging yan nagpapa-star. Regards kila Boss JB and Boss Jared. Ingat po kayo dyan. Regards po sa inyong lahat. Ingat. Marami pong salamat. Saan man kayo naroon sa Pilipinas. Ingat po. Hanggang sa muli. Hanggang bukas. Friday bukas ulit. Ito po si Teacher James, Papa James, kung may magpapa-advise sa love. So, ingat-ingat. So, God bless po. Bye-bye.